Good day, Sir Casper, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ali, short for Alejandro po, at nakatira dito sa Pangasinan. Nangyari ang karanasan kong ito taong 1989 sa isang baryo sa parte ng Mindanao. Tandang-tanda ko pang nasa edad 14 na taon pa lamang ako, mga kaaswang. Kasalukuyang naghahanap ng malilipatang bahay ang aking ama noon na mga panahong ito. Natanggal kasi siya sa trabaho at hindi na sila ni nanay nakapagbayad ng pangrenta sa bahay. Kung kaya't pinaalis kami at napilitang maghanap ang aking mga magulang ng malipatang tirahan. Nagkataon namang nasa palengke kami ng araw na iyon, nang may lumapit sa aking ama at nagtanong kung may alam ba si tatay na taong naghahanap ng trabaho. Kailangan raw kasi nito ng trabahador sa babuyan at maliit na palaisdaan. May dineliver kasi siya sa palengke noon, kaya sinamantala na niyang maghanap ng taong nangangailangan ng trabaho. Pasensya na boss, pero wala kasi akong alam eh. Pero kung gusto niyo po, ako na lang ang mamamasukan. Kailangan ko po ng trabaho ngayon. Wika pa ng aking ama at sinabi niya sa lalaki ang tungkol sa nangyari sa amin. Napansin kong sandaling nag-isip ang lalaking nagpakilalang si Manggado. Bago ito nagsalitang, "Kung ganoon, tamang-tama. Sige, ikaw na lang ang kunin ko at isama na ang pamilya mo. Doon na lamang kayo magpatayo ng bahay sa bakanting lupang malapit sa palaisdaan. Yun ay kung gusto nyo." "Talaga boss? Naku, maraming salamat. Hindi ko po tatanggihan ang alok mo." Masayang wika ng aking ama. Matapos ngang magkasundo ang aking ama at si Manggado, ay agad na kaming bumiyahe patungo sa baryong paglilipatan namin. Bumiyahe kami ng mahigit kalahating araw bago nakarating sa baryo ni Manggado. Noong unang tingin ko ay nadismaya ako dahil tagong-tago na ang aming paglilipatan at malayo na iyon sa kalsada. Kumbaga tatawid pa kami sa maliit na sapa at papasok sa talahiban bago mo marating ang malawak na lupaing may palaisdaan. May mga iilang kubo rin akong nakikita at sa bilang ko ay mga nasa 9 na bahay lamang iyon. "Dito na kayo titira magmula ngayon. Huwag kang mag-alala dahil itong kapitbahay mo ay mababait naman ang mga ito. Malalapitan mo ang mga ito kapag may problema ka." Saad pa ni Manggado sa aking ama. Muling nagpasalamat si tatay kay Manggado dahil naibsan na ang problemang dinadala niya. Bukod kasi sa may trabaho na siya ay may libreng bahay pang matitirahan. Basta't aayusin niya lamang ang trabaho ay walang magiging problema. "O siya, sige na, ayusin niyo na ang bahay na titirhan niyo. Ako'y aalis na dahil may iba rin akong mga gawaing inaasikaso." Nakangiting saad ni Manggado at tinapik-tapik nito ang balikat ng aking ama. Nang makaalis na si Manggado ay lumapit naman sa amin ang iilang mga kalalakihan at isa-isang nagpakilala. Mababait sila at magiliw kausap. Pinagtulong-tulungan nilang ayusin ang bahay namin. Tapos ay itinuro kay tatay ng katiwala ni Manggado kung ano ang mga dapat gawin at patakaran sa trabaho. Malaki naman ang pasasalamat ng aking mga magulang ko nang matapos na ang aming bahay. Gawa lamang sa pawid ang bubungan at ang dingding ay mga kawayang pinagdikit-dikit. May silong din ang bahay namin na siyang paglalagyan ng mga kagamitang pangtrabaho ng aking ama. Isa-isa naman kaming kinausap ni tatay ng magtiis at magtiyaga muna pansamantala dahil mag-iipon lamang sila nanay ng pera para makabili kami ng lupa at makapagpatayo ng bahay sa bungad ng baryo. Alam naman na raw kasi nilang hindi kami sanay sa liblib na lugar dahil lumaki kami sa bayan
at ni minsan hindi pa kami nakapunta sa mga liblib na lugar. Huwag raw kaming mag-alala dahil katagalan naman ay masasanay rin kami. Naintindihan naman namin ang sitwasyong hinaharap ng mga magulang namin, kung kaya't hindi na kami nagreklamo pa ng mga kapatid ko. Isang gabi, habang nag-iinuman si tatay at si Mang Oscar, ay narinig kong napag-usapan nila ang tungkol sa matandang naninirahan malapit sa may sapa. Ayon kay Mang Oscar, matagal nang bali-balita sa lugar niyon na bantog na aswang ang matandang si Aling Biseng. Papaano ba naman kasi? Mag-isa lamang itong naninirahan sa kubo nito at walang hanap buhay. Kaya't papaano ito nakakakain ng 3 beses sa isang araw? Hindi na nga nila nakikitang lumalabas ng bahay ang matanda sa araw. Baka naman may mga kamag-anak na pumupunta sa bahay niya para dalhan siya ng pagkain at bigas. Wika pa ng aking ama. Sinabi naman ni Mang Oscar na sa tinagal-tagal niya niyang naninirahan roon, ni minsan ay hindi niya pa nakikitang may bumisitang kaanak o taong naghatid ng pagkain sa bahay ng matanda. Magpapaputol raw siya ng daliri kung may kaanak o taong pupunta sa bahay ni Manang Bising para magbigay ng pagkain. Sa bakuran pangalan ng bahay ng matandang yon, halos hindi mo na masikmura ang napakabahong amoy na malalanghap mo. Kulang na lang ay bumaliktad ang sikmura mo sa nakakasulasok na amoy. Ani pa ng kausap ni tatay. Natawa naman si tatay sa pag-aakalang nagbibiro lamang si Mang Oscar sa sinasabi nito. Totoo nga ang sinasabi ko, pare. Hindi ako nagbibiro. Wika pa ni Mang Oscar. At may pagdikit-dikit pa sa kamay itong nalalaman. At ikinorting pa cross. Akalain mo tuloy itong batang pilit na pinapaniwala ang aking ama. Oo na, naniniwala na ako. Natatawang wika pa ng aking ama. Dahil sa narinig kong usapan nila, ay bigla tuloy akong nagkaroon ng kuryosidad na tignan at silipin ang bahay ng matandang naninirahan sa tabing sapa. Kung totoo nga bang sinasabi ni Mang Oscar. Baka kasi kwentong barbero lamang ang sinasabi nito dahil sa nalasing na at kung ano-ano na ang tumatakbo sa kanyang isipan. Kasama ang kaibigan kong anak ni Mang Raol na si Joseph, ay kinumbinsi ko itong puntahan namin ang bahay ni Manang Biseng. Noong unay ayaw pang pumayag ni Joseph dahil mahigpit na pinagbabawalan siya ng kanyang amang pumunta sa bahay ng matanda. Hindi mo ba alam yun na bantog na aswang yun sa lugar natin? Kaya nga ayaw ni tatay na magaway kami sa bahay ng matandang yun. Mariing wika pa sa akin ni Joseph. Pinilit ko siyang kumbinsihin at sinabihang sandali lang naman kami. Dadaan lang kami sa bahay ni Manang Biseng, tapos yun lang. Uuwi na rin kami kaagad. Tinanong niya ako kung bakit kami pupunta sa bahay ng matanda. Basta, samahan mo na lang ako. Pangungulit kong wika sa kanya. Dahil nga sa pangungulit ko ay wala nang nagawa pa si Joseph, kundi ang bumayag ito. Kaagad na kaming naglakad papunta sa bahay ng matanda. Nagbalinga-linga pa ako dahil baka mamaya ay may makakakita sa amin at mayari pa kami. Makalipas ang ilang minuto, tulad ng sinabi ko kay Joseph, dumaan lang kami sa bakuran ng matanda. Nang makadaan na nga kami ay doon ko nakumpirmang totoo nga ang sinasabi ni Mang Oscar sa aking ama. Sa kadahilanang umaalingasaw ang napakabahong amoy at napakasangsang noon. Hindi ko naiwasang magtakip ng ilong, maging si Joseph man ay napatakip na rin at nagmadali na kaming bumalik sa bahay. Habang naglalakad nga kami ay napansin kong lahat ng bintana ng bahay nito
ay may kulay itim na plastic na nakatakip. Pati sa mga kaliit-liitang butas, tinatakpan na para bang ayaw na ayaw nitong nasisikatan ng liwanag ang loob ng bahay niya. Ano ba naman yan? Wala namang alagang hayop ang matanda, bakit sobrang lansa ng amoy na nanggagaling sa loob? Sambit ko pa sa aking sarili. Nang makauwi na kami. O ano, kontento ka na? Dumaan na tayo sa bahay ni Manang Bising. Wika pa ni Joseph sa akin. Sinaway ko naman siyang huwag maingay dahil baka mamaya ay marinig kami ni tatay. Mapagalitan pa kaming dalawa. Matapos nga ang ginawa namin ay hindi pa talaga ako kumbinsidong totoo ang mga usap-usapan nila. Lumaki kasi ako sa mataong lugar, kaya't hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa sabi-sabing aswang ang matanda o hindi. Baka kasi ginagawan lamang ng kwento si Manang Bising dahil nga sa katandaan na. Hanggang sa isang hapon nga, palihim akong pumuntang mag-isa sa bahay ni Manang Bising. May bitbit akong pagkain at balak ko sanang bigyan ng makakain ang matanda. Nang makarating na ako ay tinawag ko ang matanda. Subalit nakailang tawag na ako ay walang sumasagot. Kaya naman naisip kong umikot sa likuran ng bahay nito habang patuloy na tinatawag ang pangalan ng matanda. Noong napadako na ako sa likurang bahay, nanlaki ang mga mata ko at kamuntikan ko ng mabitawan ang hawak kong pagkain. Nang makita ko ang matandang si Manang Bising na nakaupo sa lupa. Gulong-gulo ang mga buhok nito at nakatirik ang mga mata. Walang tigil sa pagtulo ang laway. Naanimoy may sakit sa pag-iisip. Habang nagkukukutkot sa lupa na para bang may hinahanap. Manang Bising, kayo ho ba yan? Kabadong tanong ko sa matanda. Sandaling huminto sa pagkukutkot ang matanda at mabilis itong bumaling sa akin at tinitigan ako ng napakatalim kaya't bahagya akong napaatras. Naririnig ko ring tila ba may plema ang sumasabay sa bawat paghinga ng matanda. Kinakabahan na ako ng mga oras na iyon. Inilapag ko na lamang sa gilid ng bahay ang bitbit kong pagkain at walang lingon-lingong nagmamadaling maglakad na palabas ng kanyang bakuran. Hindi ako tumigil sa mabilisang paglalakad hanggang sa makarating ako sa bahay. Tinanong pa ako ng aking ina kung ano ang nangyayari sa akin. Bakit hingal na hingal umano ako? Nagkunwari na lamang akong hinabol ako ng aso ni Mang Oscar, kaya patakbo akong umuwi. Sa susunod, huwag kang tumakbo kapag tinatahulan ka ng aso dahil baka mamaya ay makagat ka pa. Saway sa akin ni nanay habang abala ito sa ginagawa. Tumango naman ako at sinabing papasok na ako sa loob ng silid. Magpapahinga na muna ako. Sige, mamaya-maya darating na ang tatay mo. Kakain na tayo. Wika pa sa akin ni nanay. Noon ngang sumapit na ang hating gabi, bigla na lamang akong nagising. Dahil sa malakas na kalabog sa likuran ng bahay, napabalikwas ako ng bangon at napatanong sa sarili kung ano iyong naririnig ko. Maya-maya naman ay naririnig kong nag-uusap ang mga magulang ko mula sa sala. Kaya't sumilip ako sa pintuan. Anong nakita mo, Lucas? Tanong ng aking ina sa aking ama. Hindi ko masyadong maaninagan kung ano ang nakita ko. Parang malaking pusa. Tugon ng aking ama. Anong malaking pusa ba ang pinagsasabi mo? Tila ba naiiritang tanong ng aking ina. Sinabi naman ng aking amang pusa raw talaga ang nakita niya. Kaya nga lang ay kasinlaki umano yun ng aso. Kalokohan.
Papaanong naging kasinlaki ng aso ang pusa? Inaantok ka pa yata. Tabi na dyan. Wika ng aking ina. At sinabi niyang siya na raw ang sisilip para malaman niya kung ano iyong bumagsak sa lupa. Noon ngang sumilip na sa saywang ang aking ina, ay narinig kong sinabi niyang wala naman raw siyang nakita. Ako'y huwag mong mabiro-biro, Lucas ha. Malilintikan ka talaga sa akin. Anong pinagsasabi mong pusang kasinlaki ng aso? Wala naman akong nakita maski anino ng sinasabi mo. Gigil pang saad ng aking ina. Iginiit naman ng aking amang may nakita nga raw siya. Baka nakaalis na raw noong sumilip si nanay. Ano yon? Biglang natakot sa akin noong sumilip ako. Ganon? Sambit pa ni nanay na para bang namimiloso na siya. Sinabihan naman siya ni tatay na bumalik na lamang sa pagtulog dahil wala namang pagtutunguhan ang usapan nila. Sa pag-aakalang wala lang iyon ay bumalik na rin ako sa paghiga. Ngunit makalipas pa ang ilang minuto ay nakarinig na ako ng mahihinang huni ng wakwak. Kinalabutan ako nang marinig ko iyon. Hinintay kong lumabas ang mga magulang ko sa kwarto nila. Ngunit lumipas na ang ilang minuto ay hindi ko na narinig na lumabas ng kwarto ang mga magulang ko. Kaya naman nagsusumiksik na lamang ako sa mga kapatid ko at pilit na ipinikit ang mga mata hanggang sa hindi ko na nga namalayang nakatulog na pala ako. Kinabukasan ay naging usap-usapan na sa labas ng bahay namin ang tungkol sa nangyari kagabi. Nalaman kong gising pa pala ang mga magulang ko noong makarinig ako ng huni ng wakwak. Narinig ko pang naninigurado sa sinabi ni nanay ang matandang si Aling Dolores. Sigurado ka bang totoong talagang aswang ang narinig mo? Tanong niya pa sa aking ina. Oo naman, Nay Dolores. Ano ba ang mapapala ko kung magsisinungaling ako? Kahit itanong mo pa sa asawa ko. Totoo talaga ang sinabi ko. Tugon ng aking ina. Nako. Dapat talaga'y mag-iingat na tayong lahat rito. Baka mamaya nasa malapit lang pala ang aswang at nagmamasid-masid lang. Naghihintay kung kailan manakmal na parang aso. Segundang wika pa ng isa naming kapitbahay. Hoy, maghinay-hinay kayo sa mga pinag-uusapan ninyo. At baka marinig kayo dyan. Alam nyo na. Saway ni Aling Dolores. Nasa palagay ko ang tinutukoy nito ay si Manang Bising. Bakit ba? Sa totoo naman ang sinasabi ko. Pagtataray pang wika ng tsismosa naming kapitbahay. Hindi nga natapos ang araw na iyon na hindi pinag-usapan ang tungkol sa aswang. Kaya naman kinagabihan ay takot na tuloy ang mga kabataan. Isang araw, mag-aalas 7 na ng gabi ng mga oras na yon at kasalukuyang naglalakad ako pa uwi ng bahay. Nang masipat ko ang bintana ng bahay ni Manang Bising, nahawi ng bahagyang nakatakip na kulay itim na plastik. Gawa ng medyo may kalakasan ng dumaang hangin. Pagkahawi noon ay may naaninagan akong bulto ng taong nagpupunas ng langis sa katawan. Kaya't sumabog ang napakabahong amoy na sa palagay ko ay nanggagaling iyon sa langis na pinapahid ng matanda. Napawika pa ako sa sarili nang, ano ba naman tong si Manang Bising? Kung kailan gabi na, tsaka pa nagpupunas ng langis sa katawan. Ang baho tuloy. Sabay takip sa ilong at nagpatuloy na sa paglalakad. Doon ko kasi naisipang dumaan malapit sa may bakuran ng matanda dahil mas malapit-lapit ang daanan pa uwi sa bahay namin. Sa pagpapatuloy ng aking paglalakad ay naramdaman kong may mga kalusko sa damuhan at mga yabag na kung anumang nilalang ang nag-uunang nakasunod sa akin. Kaya naman mas binilasan ko pa ang paglalakad.
Noong makarating na ako sa bahay ay tsaka pa lamang ako napabuga ng malalim na hininga. Hindi ko kasi napigilang kabahan kanina habang naglalakad. Pumasok na nga ako sa kusina at uminom ng tubig para maibsan ang kabang nararamdaman. Maya pa ay nagulat na lamang ako at kamuntikan pang masamid dahil sa malakas na kalabog sa labas ng bahay. Ano ang ingay na yon? Reklamong tanong ng aking ina. Hindi pa man ako nakapagsalita ay nakarinig na kami ng malakas na angil mula sa labas ng bahay. Mabilis namang nagtungo sa kusina ang aking ama para kunin ang itak. Nakita kong pinahiran niya ng abo ang itak at itinarak iyon bago naglakad papunta sa sala. Sumunod naman ako sa kanyang pumunta sa sala at nagtanong kung ano ang nangyayari. Dito ka lang sa loob ng bahay, anak. Bantayan mo ang nanay mo at mga kapatid mo. Utos sa akin ng aking ama. Hindi na ako nakapagsalita pa dahil mabilis nang lumabas ng bahay si tatay. Ilang sandali pa ay may malalaking pagaspas na mga pakpak na akong naririnig mula sa labas ng bahay. Kasabay noon ang mahihinang huni ng nakakakilabot na ibon. Habang nagpupumilit na wasakin ang bubungan naming pawid, may nakita rin akong kulay itim rin na malaking baboy sa silong. Nag-iba na rin ang simoy ng hangin at umaalingasaw na ang mabahong amoy na para bang amoy imbornal at malansang patay ng hayop na naaagnas. Narinig ko namang sumisigaw si tatay at hinahamon ang nilalang na nasa silong. Lumabas ka riyan, kung matapang kang aswang ka. Sigaw pa ng aking ama. At noong silipin ko siya, ay iwinasiwas niya ang itak. Aswang! Mga kapitbahay, may aswang. Inaswang kami. Tulong! Sigaw naman ng aking ina at humihingi ng tulong sa mga kapitbahay namin. Maaga-aga pa naman ang mga oras na iyon, kaya't paniguradong gising pa ang mga kapitbahay namin. Nay, huwag ka dyan sa may bintana. Saway ko sa aking ina dahil baka mamaya ay bigla na lamang bumukas ang bintana at atakin siya ng aswang. Maya-maya pa ay narinig kong nagkakagulo na sa labas ng bahay. Kaya sumilip uli ako sa bintana. Nang makasilip na nga ako, nakita kong may hinahabol na ang mga kapitbahay namin at ng aking amang malaking baboy patungo sa masukal na kagubatan. Sigaw pa ng sigaw ang isa sa mga kapitbahay namin ng aswang umano ang baboy na iyon at huwag hayaang makatakas dahil babalik-balikan umano kami hanggat hindi pa iyon napapatay. Dalihan nyo, habulin natin ang aswang. Sigaw pa ni Mang Oscar habang bitbit ang matalas na itak. Lintik, hindi lang pala iisa ang aswang. Sigaw pa ng isa naming kapitbahay at tumingala. Noong tinignan ko ang tinignan nito ay nakita kong mayroong napakalaking ibon ang kumakawag-kawag sa ere habang umuhuni ng nakakakilabot. Iwan na siwas naman ang ibang kalalakihan ng itak at tumakbo na nga papunta sa kagubatan kung saan sumuot ang aswang na nag-anyong hayop. Lumipas lamang ang mahigit 20 minutos ay bumalik na ang mga kapitbahay namin. Tsaka ko pa lamang binuksan ang pintuan nang makita kong naglalakad na sila sa bakuran namin. Alam ko na kung sino ang aswang na yon. Tara, puntahan natin ang bahay ni Biseng. Utos pa ni Mang Oscar. Bit-bit ang sulo ay sinugod na nga namin ang bahay ng matanda. Pagkarating namin doon ay wala na ang matanda. Subalit may nakita kaming bahid ng dugo sa pintuan ng bahay nito. Indikasyong ito nga ang natamaan ni Mang Oscar ng itak. Hinalugog namin ang loob ng bahay ng matanda para maghanap ng ebidensya. Sa paghalugog namin ay nakita namin sa kusina
ang isang malaking kaldero. Kaya binuksan ito ng aking ama. Kamuntika na kaming masukan nang makita namin ang karning nabubulok na at may mga gumagapang pang maliliit na uod. Kaagad na napatakbo ako palabas ng bahay at doon ako nagsusuka. Pasintabi po sa lahat ng lumalamon ngayon. Sana tumaba ka. Tumigil lamang ako sa pagsusuka nang tapikin ako ni Mang Oscar at sinabihang lumayo ng bahagya dahil wawasakin nila ang kubo ng matanda. Matapos wasakin ay napagpasya ng mga kapitbahay naming sunugin ang bahay ni Manang Bising para wala na itong babalikan pa. Kung sino man ang aswang kasama ng matandang iyon, hindi ako papayag na dito sila magasik ng lagim sa baryo natin. Wika pa ni Mang Oscar. Idagdag niya pang sabi, kailangan maging alerto kami sa bawat gabing magdaan dahil baka mamaya ay magpapagaling lamang ang aswang at muli na namang sumalakay rito. Magmula nga ng mangyayari iyon mga kaaswang ay marami na kaming mga pangontra sa aswang na inilagay sa bawat sulok ng bahay. Maging ang bakuran namin ay may itinanim na rin si tatay na makabuhay. Upang sa ganoon ay hindi na makakapasok pa ang aswang. Sa paglipas naman ng mga araw at linggo ay naging tahimik naman ang baryong iyon. Wala na rin kaming naririnig na huni ng kikik o anumang nakakatakot na hayop. Sa paglipas din ng mga taon ay nakapag-ipon ng konti sila nanay at tatay. Kaya lumipat kami sa may medyo matao na talagang lugar. At yun ngang binata na ako at nakagraduate ako ng high school ay nagtrabaho ako doon sa Maynila. At doon ko nakilala ang babaeng nagpatibok ng aking puso. Ibig sabihin ng bata pa ako hindi ba tumitibok. At yun nga, dito na ako nakapag-asawa sa Pangasinan. At kasalukuyang dito na rin nakatira. At dito ko na rin tatapusin ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Alejandro. Ingat mga bawal sa kape. Magandang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ryle, 36 anyos. Nakatira po dito sa Bakong Dumaguete City. Itong kwentong nais ko pong ibahagi sa inyo ay nangyari ito noong 2017 tungkol sa magtataho na palaging naglalako dito sa amin. Hindi naman talaga namin malalaman ang kanyang tinatagong lihim bilang aswang, kung nananatili lang ba siyang maging isang mabuting maglalako ng taho. At hindi iyong pati sa gabi, babalikan niya kami. Tapos may binabalak na pala siyang masama. Bali kami ng asawa kong si Lorna at nakasanayan na pong mag-abang sa kalsada tuwing umaga. Mahilig kami sa taho at paborito namin iyon. Dahil sa pagkahilig namin sa nasabing pagkain, ay nakilala namin si Mang Rigor, 46 anyos. Sa pagkakaalam ko po ay tagalabasan si Mang Rigor. Hinayaan lang siyang makapasok sa subdivision kung saan kami nakatirahan ni Lorna. Dahil marami siyang suki lalo na iyong mga bata. Nakibisado na ang pagdaan niya sa kanilang mga tahanan. Kami naman ni Lorna ay palaging nauuna sa pagbili. Malapit lang naman kasi ang aming bahay sa guardhouse kung nasaan ang mga gwardiya ng mga main gate. Dati ay sa isang lote kami malapit sa trabaho nakatira. Ngunit nang mabiktima minsan ng aswang, tik-tik. Ngunit nang minsang mabiktima ng aswang na tik-tik ang aking asawa,
Pinili ko na lamang na lumipat ng tahanan. Nakunan kasi si Lorna noon at sa kamas-malasan ay hindi pa talaga kami nabigyan ng pag-asang magkaanak muli. Nalaman lang namin ang tinitirhan namin ngayon sa isang kaibigan. For silang bahay at lote, kaya naibigan ko. Bukod sa nakakatuwa pa talaga ang mga kapitbahay na may kanya-kanyang mundo at walang pakialam, ay dito ko rin nararanasan talaga ang inner peace na hinahanap ko. Pareho kaming may trabaho ng aking asawa. Mula nung makunan siya ay iginiit na niya na mababaliw daw siya dahil araw-araw na lang siyang nasa bahay at naiiwan. Dahil nasa trabaho ako nang kung minsan kinakailangan kong mag-overtime. Dahil may mga tambak ding paperworks na hindi ko kayang ipagpapabukas pa. Hanggang sa isang araw. Nagkataong araw iyon ng linggo, walang trabaho. Magkasama kami ni Lorna sa garden para diligan ang aming munting gulayan. Kahit busy kami sa trabaho ay hindi naman namin nakakalimutang asikasuhin ang aming mga tanim na gulay. Bale, quality time namin itong mag-asawa. Natatandaan ko, alas 7 iyon ng umaga nang makakarinig ako ng malakas na sigaw ng magtataho sa labas ng aming bakuran. Dali-dali kong pinatay ang gripo sa hose at nagpunas ng aking kamay. Nang makalapit ako sa gate ay tinawag ko si Mang Rigor. Pansin ko, medyo matamlay ang matanda. Nangingitim ang paligid ng mga mata at namumutla. Higit sa lahat, tila ba napakarumi ng kanyang damit at amoy langis pa siya. Gusto ko siyang tanungin kung ayos lang ba siya. May katagalan na din siyang naglalako kaya kabisado ko na ang reaksyon ng kanyang muka. Ngayon lang talaga ako nagtanong pero katulad ng kanyang nakagawian, mas ginusto niyang maging tahimik at hindi na nakikipagtsismisan pa sa ibang tao. Kagaya ng dati, bumili ako ng 2 tig 50 pesos sa maglalako at binayaran. Pagkaalis ng matanda ay dali-dali kong tinawag si Lorna para pagsaluhan ang aking binili. Huli ko nang napansin ang aking asawa na sinundan pala ng tingin si Mang Rigor habang papalayo sa aming kinatatayuan. Lumapit siya sa akin at nakatingin pa din sa direksyon ng dinaanan ni Mang Rigor. Kaya napatanong ako. Sagot naman ni Lorna, kakaiba daw ngayong araw si Mang Rigor. Kahit malayo siya sa matanda ay naaamoy daw niya ito. Amoy malansa. Tila ba naligo ng sariwang dugo. Napatingin ako kay Lorna. Unang pagkakataon kong napansin na sensitibo ang kanyang ilong. At naamoy pa niya iyon. Ako nga na malapit kay Mang Rigor ay hindi naman iyon masyadong maamoy pa. Biniro ko pa siya kung bakit ang bilis niyang nakaamoy. Pero para siyang buntis. Ikinagulat ko nang sabihin niya sa akin na swerteng araw kami sa araw na ito. Nang magising daw kasi siya kanina ay masama ang kanyang pakiramdam. Kahit ano daw na may masangsang na amoy ay nalalanghap niya kaagad, kagaya ng kanyang nakagawian kapag may nararamdaman. Sumang-ayon ako sa kanya. Tsaka tinanong siya kung uminom na ba siya ng gamot. Ang sagot niya sa akin ay oo. Kakaiba nga raw ang gamot na ininom niya. Para daw siyang nagiging mailap sa lahat ng bagay. Nagagawa niyang maging observant sa mga nakikita niya, naririnig at nalalanghap. Binigay ito ng kanyang kasamahan sa trabaho na isang incheck. Maraming herbal na inumin nga ang lalaki. Kaya naniniwala akong gagaling kaagad si Lorna. Ako man ay ganoon din ang nararamdaman kapag nakakainom
ng nasabing gamot. Para bang pinapalakas pa ang sensor natin sa buong katawan. Pinakaiusapan ko siya na huwag nang ma-stress ang kanyang sarili sa kakaisip kay Mang Rigor. Baka lang din kasi kung ano-ano na lang ang pumapasok sa kokote niya. Buo nga ng kung minsan, niyayakap na niya ang pusa namin na parang isang maliit na batang kanya pang kinakausap. Tumangaw naman si Lorna at sinabing baka nga masyado lang siyang pagod. Ngunit sa totoo lang, may napansin na talaga ako. Ng mga oras na iyon ay sa mga bata naman sa labas nagbebenta si Mang Rigor. Iyon nga lang ay nakikita ko ang kasabikan sa kanyang mukha habang pinagmamasdan ang mga bata. Para siyang natatangam kapag nakikita silang lumalapit sa kanya at palihim niyang kinukudlitan ang mga palad ng mga ito sa tuwing may mag-aabot ng bayad sa kanya. Matatakot na sana ako kung hindi lang ba biglang lumabas na naman si Lorna at hinabol si Mang Rigor. Nagmamadali siyang bumili ng karagdagang tao at inabot ang kanyang barya na tinanggap naman ni Mang Rigor. Hindi ko alam kung ano ang nangyari at bigla na lang naging masama ang tingin ng matanda sa aking asawa. Dali-dali ko siyang tinawag sa pag-aakalang baka kung ano ang mangyari sa pagitan nilang dalawa. Mabuti na lang, nakinig kaagad sa akin si Lorna. Tinanong ko siya kung ano ang problema. Umiling lamang ang aking asawa. Sabi niya, kakaiba daw ang kilos ni Rigor. Tapos iyong kapitbahay pa naming tawagin na lang natin sa pangalang Rica ay may naikwento raw tungkol sa matandang gumagala tuwing gabi. Nakasalubong daw niya ang isang magtataho na kahit nag-iiba na ang anyo ay naglalako pa din. Kilala niya ang matanda dahil natatandaan niya ang boses nito. Lamang nang magpasya siyang bumili sa paninda nito, ay nagtatatakbo siya sa takot nang makitang dinurog na mga lamang loob ang nasa taho nito. At hindi ang mismong tamang sangkap para sa nasabing paninda. Gustuhin ko mang tagalan pa ang pagtatanong ko sa kanya tungkol kay Mang Rigor. Nababalisa naman ako. Mas pinipili ko na lamang na maging tahimik. Ngunit pagsapit ng gabi, muling nanumbalik ang aking takot. Nagising ako at pupungas-pungas na bumangon. Sinipat ko ang orasan sa may bedside table. Pasado 11:00 na pala ng gabi. May narinig akong naglalakad sa labas ng bahay, sa may kalsada. Dahil pamilyar sa akin ang boses ay pilit kong tinatanaw ang pinagmumula ng tinig sa ibaba ng bahay. Nanlamig ako nang makita ko si Mang Rigor sa kalsada. Lako pa din ang kanyang lalagyan na may tindang taho. Nakapagtataka lang, gabi na naman na. Bakit kaya kailangan niyang magpitinda ng buong araw? Wala nang bibili ng tao ng ganitong oras. Sigaw pa siya ng sigaw ng taho kahit wala namang tao sa kalsada. Nakita ko pa ng ilapag niya ang lalagyan ng paninda tsaka tumingala sa mga kabahayan. Hintakot akong napatago sa may kortina nang makitang tumitig siya sa aking kinaroroonan. Maya-maya lang, tuluyan na akong nangatal sa labis na takot nang makita kong basta na lang siyang nilapitan ang katapat na bahay at doon gumapang ng walang kahirap-hirap. Mas lalo pa akong sinamaan ng pakiramdam at kinilabutan ng gusto. Nasagot ang tanong ko kung bakit nasa ibabaw siya ng bubong nang makita kong dahan-dahan siyang nagbabago ng anyo. Ang kanyang balat ay nagbago ang kulay. Nagkaroon siya ng mahahabang kuko at pangil
naglalaway at umuungol. Tila ba sinasapian at napatras ako. Kay bilis niyang kumapang at pagtalong-talon sa bubong ng bawat kabayan. Tila ba may inaamoy. May kung anong hinahanap. Napadyos ko na lang ako nang bigla siyang lumingon ulit sa kinaroroonan ko. Sa pagkakataong iyon, pinanlilisikan niya ako ng mga mata. Hindi ko alam kung gaano ako katagal na estatwa sa harapan ng bintana nang bigla siyang tumalon papalapit sa akin. Nakanganga siya at nakahanda ng dumamba. Nang bigla akong hinila ng kung sino, sabay siya ang pumalit sa aking pwesto. Si Lorna. Napaigik siya at hindi nakapiyok pa nang dumikit ang muka ng aswang ni si Mang Rigor sa kanyang likuran. Iyon ay dahil pala nakagat na siya ng matanda. Napasigaw ako at hindi kaagad nakakilos. Medyo naimasmasan lang ako nang tinadyakan ko ang aswang ng malakas na nakapwesto sa kanyang likuran. Kitang-kita ko nang nagpatihilog ito pabalik sa kanina ay natatanaw kong kinaroroonan ng kanyang paninda. At mabilis pa sa 4:00, nilisan ang lugar na iyon. Nanginginig sa takot na inalalayan ko si Lorna pabalik sa aming kama. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Tila ba may kung anong lason ang pumasok sa kanya dahil kay bilis niyang namutla at halos hindi na makahinga. Tinanong ko siya kung ano ang nararamdaman niya. Ngunit hindi na niya ako nasagot pa. Biglang tumirik ang kanyang mga mata at nagkikisay. Dahilan para tumawag ako ng ambulansya. Sa isang iglap lang, ang aming payapang gabi ay nagulong bigla. Nang dahil lamang sa isang iglap. Hindi na bumalik pa sa normal ang pagkaramdam ni Lorna nang makauwi kami galing ospital. Palagi na lang siyang napapabalikwas ng bangon tuwing hating gabi. Umuungol at nahihirapan. Minsan naaalimpungatan ako at nakita siyang nagkikisay habang tumutulo ang laway. Ang kanyang mga mata ay tirik na tirik ngunit itim naman ang nakikita. Ang kanyang mga baraso ay dinadalaw yan na ng kulay itim na ugat at ang kanyang buhok ay naging buhaghag na at hindi ko na siya makausap ng matino. Tila ba nagkarabi siya dahil sa nangyayari sa kanya. Kabado akong humingi ng tulong sa mga espesyalista kung ano ba talaga ang pwede naming gawin para mapagaling siya. Nanlumo ako dahil wala silang maibigay na matinong resulta sa kung ano ba talagang nangyayari sa aking asawa. Nag-aalala na ako kay Lorna. Hindi naman siya dating ganyan. Nang patignan ko naman ang kanyang likod kung saan naroon ang sugat na nilikha ng aswang. Dahil sa kagat nito ay nagulat ako. Dahil namamaga iyon ng husto at nagnanana. Ang nakakahindik pa, may nabubuo ding sugat sa kabilang bahagi na nagmumuka ng labasan ng pakpak. Tinawagan ko ang mama ni Lorna at humingi ng tulong. Pinaliwanag ko sa kanyang nangyayari kay Lorna. Kaagad na dumating ang aking biyanan kinahapunan kasama ang isang albularyo. Aniya, baka makatulong para malaman kung ano ang nangyayari kay Lorna. Kinikilabutan na pinagmasdan ko ang aking asawa na natutulog sa kama. Kay laki ng inihulog ng kanyang katawan. Halos hindi na nga niya maigalaw ng maayos ang kanyang katawan dahil sa pagwawala na ginawa niya kagabi. Masakit isiping halos igapos ko na siya dahil nag-iiba na ang kanyang itsura. Ang kanyang mga kukong mahaba ay naghahanap na ng mapagkakalmutan. Nang makita siya ni na Mama at Manong Lucrecio, nagkatinginan ang dalawa. Ayon sa albularyo, ang aking asawa ay mukha daw na hawaan. Nagtatakang bumaling ako ng tingin sa kanya, sabay tanong kung ano ba ang ibig niyang sabihin ng nahawaan. Aniya,
Si Lorna daw ay nahawaan ng pagkaaswang. Kailangan daw ito ng masusing pagtatawas ng sa gayon tuluyang lumabas sa kanyang katawan ang laway ng aswang na siyang gumagapang sa kanyang ugat para magbago ng tuluyan ang kanyang anyo. Nanginginig na nakiusap ako kay Manong Lucrecio na sana mahanapan nila ng mabisang paraan para bumalik sa dati ang aking asawa. Ilang araw na kaming hindi nakakabili ng taho at pansin ko na hindi na din naglalako sa aming lugar si Mang Rigor. Tinawas ng albularyo ang aking asawa. Nalaman at natunto namin kung saan nakatira ang matanda. Sa tulong ng mga payo ni Manong Lucrecio, nalaman namin na ang tanging gamot lang din para bumalik sa dati si Lorna ay ang patayin si Mang Rigor. Bago pa man tuluyang maunahan niya ang aking asawa na magbago ng anyo. Kapag kasi si Lorna ang makapagpabagong anyo, ay tuluyan na siyang magiging aswang at makapaghahasik ng lagim. Ngunit kapag si Mang Rigor naman ang makakapagbagong anyo, mamamatay si Lorna. Dahil mas tatapang ang dugo ni Mang Rigor, lalo na at nakakagat sa kanya. Natakot man, natatakot man, kailangan kong lakasan ang aking loob. Dala ang buntot pagi at crucifix na ibinigay sa akin ni Manong Lucrecio. Tinalunton ko ang kalsada palabas ng subdivision. Hindi na ako sinita ng mga gwardya dahil kakwentuhan ko sila noong isang araw. Alam nila ang nangyayari sa aking asawa at naniniwala daw sila sa mga aswang. Kailangan lang na mas tapangan ko ang aking loob para wag akong madaig ng kapangyarihan ng nasabing nilalang. Kabadong nagtungo ako sa kalsadang itinuro sa akin ng isa sa mga gwardya. Hindi pala malayo ang tahanan ni Mang Rigor sa aming kinaroroonan. Nasa mapunong bahagi siya ng lugar. Mga ilang kilometro lang ang layo. Pinagpawisan ako sa paglalakad, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa tensyon. Hindi ko alam kung ano ang bubungad sa akin kaya nilakasan ko ang loob ko. Sa loob ng kakahuyan, natanaw ko ang kanyang munting kubo. Wala akong nagawa maliban sa pagsilip sa kanyang bintana. Nakita ko siyang nakahiga sa kawayang papag. Nangihina din at may sakit. Walang ingay akong kumapang sa loob ng butas na nakita ko sa may dingding. Narinig kong umubo si Mang Rigor. Kaya saglit akong huminto. Sumingot siya sa paligid at napaungol. Sabay sabing, gusto na daw niyang kumain ng sariwang puso at atay. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon at sinamantala ang panghihina niya. Nagpakita ko sa kanya at walang haba siyang nilatigo ng dala kong buntot pagi. Sabay saksak ng dala kong punyal. Kitang-kita ko kung paano siya umatungal sa sakit hanggang sa tumirik ang kanyang mga mata, kagaya ni Lorna. Ipinatong ko ang crucifix sa kanyang dibdib, kaya mas lalo siyang sumigaw sa sakit. Nagpabago-bago ang kanyang boses at anyo habang namimilipit. Kalaunan, biglang nagliyab ang kanyang dibdib at napaso. Ako naman ay lumayo kaagad sa kanyang kinahigaan. Nang makita kong nanlupaypay na siya, agaran akong umalis palayo sa tahanan niya. Pagbalik ko sa bahay, naabutan ko si Lorna na suka ng suka. Purong itim ang likido na kanyang sinuka. Kaya nanginginig na napatitig ako sa aking asawa nang makitang hinang-hina na siya. Muli siyang pinainom ni Manong Lucrecio ng langis na pangontra daw sa aswang. Wala daw kaming kamalay-malay na matagal nang pinapakain ng manghahawa ng bulati ang aking asawa para maging aswang. Ito ang dahilan kung bakit siya nakagat ni Mang Rigor. Tinandaan na daw pala ng matanda ang lahat ng kanyang katangian bago inatake noong gabing iyon. Naglabasan ang mga ito sa likuran niya
kung saan naroon ang sugat. Kinaumagahan, naging maayos na ang lagay ng aking asawa. Ngunit nabalitaan namin na nasunog daw ang bahay ng magtataho sa may kakauyan at nasama daw sa nasawi ang matanda. Maliban sa mga gwardya sa albularyo at kay Lorna, pati sa biyanan ko, wala na akong pinagsabihan pa. Masaya na ako na gumaling ang aking asawa at hindi na mahahawa pa. Ngayon, marami na akong pinagsabihan at kayo yung nakikinig. Alright. Mula noon ay naging aral iyon sa amin. Umiiwas na kami sa mga inilala kong pagkain. Hindi kasi kami nakakasiguro kung ligtas pa ba itong kainin, kung totoong tao bang nagtitinda at hindi aswang. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa pakikinig. Ingat kayo palagi at huwag magtiwala sa mga manlalako. Muli po, ako po si Ryle ng Dumaguete. Alright.